Hello mga boss, balik ulit tayo kay Enduro 125. So ngayong araw maglilinis tayo ng engine crankcase. Ayan, natanggal ko na yung ibang mga bearing. So last time nakita natin na sira na yung clutch cover natin. Ayan, kasi may crack siya sa likod. Ayan, kung napapansin nyo, napakaraming crankcase cover, 3. So ito yung original na may basag. Ayan, nabasag dito eh. So itong pangalawa, ito yung binigay sa atin. Pero may problema pala siya. Ayan, basag din pala dito sa loob. Basag pala siya dito. Ayan, lumabas na. So, pero thank you pa rin kasi may nagmagandang loob na magbigay sa atin, si Anthony Moore. Ayan, shoutout kay sir. Kaso nga lang talaga, may basag din siya. Hindi niya rin napansin na may basag pala. So, naghanap ulit ako. At ito na yung nahanap natin. Itong pangatlo. Pang DT100 tong dalawa na to. So, ang kaibahan ng DT100 at DT125, itong 125 meron siyang tachometer gear or RPM gear. Sa loob, meron tayong pasukan dito. Ang DT100 naman, nakatakip lang. Pero may pasukan. At ang DT100, ang crankcase niya painted. Ayan, kulay itim. Hindi katulad ng DT125 na Enduro 125. Ayan. Bare aluminum. Tapos, ang nakapaint lang yung Yamaha logo. So, ito, pwede pa naman to. Kaso medyo maselan kasi ako. Ayan, nabili ko to ng 500 pesos. Ayan. Maayos naman. Walang basag. Ayan, may kasama na tong oil pump nung binili ko. At diba ito yung cover ng ship shaft natin. Ayan, yung basag. Nakabili na rin ako ng mas maayos na walang basag. Ayan, nabili ko lang yan sa mga sa mga Facebook group. Ayan, tiyagaan lang talaga sa paghanap. Hintay-hintay ka lang na may mag-post, makakachamba ka din. Ang mahirap palang hanapin, itong sprocket cover. Napakahirap pala nito. Ayan. Meron sa Shopee kaso mga replacement lang, pangit yung quality. Ayan. Pero itong akin buo pa naman, nag-crack lang talaga siya dito. Pero kaya na to ng welding sa tingin ko. Weldingin natin. Ipapa-welding natin, I mean. Kasi wala naman akong aluminum welder or TIG weld. So, ang unang gagawin natin, babanlawan na muna natin sila ng gasolina para matanggal yung langis at mga lupa na naipon. Napakaraming lupa na ng nitong crankcase natin. Makapal na. Napakatagal na siguro nitong tumatagas. Yung mga oil seal, parang halos same lang ng DT125 na bago. Ayan, tsaka RXT, halos same lang sila. So oil seal, di ka naman mahirapan maghanap. Dito sa part na to, ayan, meron siyang konting tama dito. Ito kasi sa tingin ko dati natanggalan to ng kadena at yung chain tumama dito, kaya nabasag din yung sprocket cover natin. Kasi itong part na to, ito yung chain protection natin. Ayan, kaya meron tong cover dito para hindi masira agad itong pasukan ng clutch arm. Ayan. Dito lang naman, malayo naman to sa tagas itong crack na to. Power spray na muna natin para matanggal yung mga lupa. Tara, power spray na natin. Ipe-pressure washer ko na sana kaso nabasag ko yung pipe ng nawasan namin, yung tubig. Kaya ni-repair ko muna, patuwiin muna natin yon. So ngayon, banlawan na muna natin ng gasolina. Ayan, banlawan lang natin ito ng gas muna. Tsaka na natin i-pressure washer. Mabilis lang matanggal
nakasingit, yun na yung ipipressure washer natin. Kasi mahirap tanggalin. So ayan, halos natanggal na yung mga lupa-lupa. So same lang din yung gagawin natin sa ibang parts. Okay mga boss, natanggal na natin yung mga malalaking dumi. Ngayon, banlawan na natin ng tubig or i-pressure washer natin. Okay, ayan mga boss, nalinis na natin. Nabanlawan ko na ng tubig. Ayan, luminis naman yung itsura. Pero may mga konting dumi pa rin na hindi matanggal ng pressure washer. So, yun ang imamanual natin. Ito yung sa may right. Ayan. So, ayan, itabi muna natin to dahil magtrabaho muna tayo dito sa clutch cover. Tanggalin na muna natin siya ng paint. Tatanggalin ko na tong plug. Rubber lang yan, para lang siyang oil seal. Yan, parang oil seal lang talaga, mayroon lang bakal sa loob. Ayan. So ayan, may pasukan na tayo ng RPM. Medyo pinukpok lang dito, pero okay na yan. Gagamitan ko ulit ng strip saw. Konti lang naman yung paint to. Halos natanggal na yung mga paint eh. Sana walang nakatagong crack, no? Dahil kapag may nakatagong crack, problema na naman, maghahanap na naman tayo. Ito lang talaga yung ipipaint natin. Itong mga letters. So gagamitan natin siya ng steel wool. Ayan. Ang kagandahan ng steel wool, hindi masyadong tumatalsik. Di tulad ng steel brush. Puro talsik. Kapag steel brush, napaka-di pa naman nito sa balat guys. So, ingat na lang. Okay, natanggal ko na yung paint guys. Ngayon lilinisan ko yung loob. Ayan, may mga dumi kasi na mahirap tanggalin. Parang lumang paint din to eh. Okay, so ito na siya. Nalinis na natin. So, ayan. Natanggal na yung parang corrosion. So, ngayon sa labas na tayo. Okay, so ngayon naman guys, ililiha ko muna para pumatag yung mga may tama. Tulad nito, may tama dito. Papatagan ko lang. Kahit konti lang. Gamit kong liha dito, 150 grit. Dito sa bandang kick, dito maraming mga parang pukpok ano.
Ewan ko ba anong pinaggagawa dito. Okay, medyo nawala na yung mga maraming hukay, pero yung malalalim hindi na natin kaya. Nung tinignan ko kasi yung catalog nito, hindi naman siya sobrang buff, hindi siya nakabuffing na sobrang kinang, parang aluminum na ano lang, niliha. Tignan natin kung makuha, pero okay lang ding i-buff, kaso lang mahirap mag-maintain ng nakabuff, kailangan masipag ka. Tanggal na yung itim. Naliya ko na rin ng konti itong mga magneto at oil pump cover. Gamitin na natin itong mga maliliit na bala natin. Itong red muna. Low speed lang. So ayan guys, maganda siyang maglinis. Ayan. Bilis nga lang siyang maubos, lalo na kapag tumatama sa mga edges. Ayan, kaya dapat yung rotation tinitimpla mo kung saan nakaharap. Buti na lang marami akong binili niyan, dahil halos lahat ng parts ni Enduro 125 ay walang paint, aluminum lahat, pati yung shock sa harapan, yung dalawang hub, front and rear. Classic na classic talaga.
Okay mga boss, ito na yung resulta natin. Ayan, medyo malinis na kaso hindi pantay-pantay. Para maipantay natin yan, gagamit na tayo ng Scotch Brite pad. So yun, manual na lang na liha yun. So tapusin ko muna yung dalawa pa. Okay guys, ayan, malinis na sila. Tapos na tayo sa mga abrasive wheel. Itong sprocket cover, may nakausap na ako na magwe-welding nito. So ngayon, finishing na tayo para magpantay-pantay yung mga scratches niya. Nagamit tayo ng Scotch Brite ng 3M. So tara, subukan na natin para maging parang matte yung kinang. Ayan, hindi siya buff na hindi siya buff na sobrang kinang talaga. Subukan muna natin dito sa may oil pump cover. So yun guys, ganda ng finish oh. Matte, parang matte silver compare dito. Ito yung mga gas-gas dito oh. Ito, uniform yung mga gas-gas. So yan, ganda. Excited na akong maigala itong DT ko na to. Medyo matatagalan pa pero tiyagaan lang sa paghahanap ng pyesa. Next natin itong magneto cover. Ito, Scotch Brite pad ng 3M to guys. Kung gusto nyong bilhin, ilalagay ko yung link sa comment section lahat ng ginamit ko dito. Ayan. Ang code niya is 7447 Pro 3M. Sa tingin ko okay na yan. So ayan guys, ayan. Ang ganda ng tignan. Pero ano sa tingin nyo, mas okay ba tong matte shine or gusto nyo pang i-buff? Pero para sa akin kasi mas gusto ko tong matte. Parang old look talaga, So bale, ang may pintura lang dito itong Yamaha logo. Ayan, pipinturahan pa natin yan. So maganda sana kung powder coat, ibububod mo lang yung powder tapos oven na. Pero itong sa atin, wala akong ganun spray paint lang. Kung ipapatak ko naman, parang masyadong malalaki itong letters para ipatak, medyo magiging makapal pag pinatulo ko yung paint. So spray na lang natin. Ayun, ika-cutter natin. Okay, ayan guys, yung mga gitna na lang. Okay, so i-primer na muna natin.
Hintayin lang natin matuyo ng konti tapos i-block na natin. So ayan mga boss, pwede na tayo mag clear coat. Medyo padilim na din at palamig na yung panahon. Tapusin na natin. Patuyuin lang natin ng konti tapos tatanggalin ko na agad yung mga tape. Kasi kapag hinayaan pang matuyo yan, pag tinatanggal mo yung tape, magka-crack yung paint. Okay guys, next day na to, natapos na natin yung pininturahan natin. Ngayon, natanggal ko na yung mga tape. Ito siya. So, tapos after kong tanggalin yung tape, kinatter ko na rin yung gilid. Para hindi makapal yung gilid. Ayan, kinatter ko siya dyan. So yan, mas manipis na yung gilid niyan. Okay, so ngayon guys, doon na tayo sa engine crankcase natin. So tatanggalin ko na yung mga head stud natin. Tingnan natin kung mahirapan tayo magtanggal. Yun. Hindi ako sure kung same to ng mga RS100. Pero parang magkapareho. Ayan, magkamukha eh. Ayan. Yun. Okay. Okay, para matanggal yung mga nakasingit na dumi, gagamit ulit tayo ng wire brush. Ayan. So after ko silang i-wire brush, ayan, tanggal na yung mga nakasingit na lupa, yung matitigas na lupa na ayaw matanggal ng power spray. Ayan, gagamitan ko na ulit ng abrasive wheel tulad yung sa mga cover.
napakalinis na. So ito yung isang crankcase natin. Ito yung hindi nalinisan. So ayan yung pagkakaiba. Okay mga boss, natapos na natin. Ayan. Napakalinis na yan. So ang final natin dito, gagamit tayo ng Scotch Brite Pad ulit, tulad dun sa magneto cover. Ayan. Pati yung chip shop cover na linis ko na din. Ayan. So para maganda yung gas-gas, pantay-pantay yung mga gas-gas. So ayan mga boss, natapos na rin natin. Tapos ko na silang Scotch Brite Pad. Siyempre pati yung loob. Ayan, malinis na rin yung loob. Ang final part ay babanlawan ko na ulit ng sabon. So ayan mga boss, natapos na rin natin. So ayan, nabanlawan ko na ng sabon. Malinis na yan. So itatago na muna natin yan, tapos babalutin ko ng cling wrap. Tapos tingnan nga natin tong clutch cover. Ayan. You know. Paka-pogi ano. Classic na classic yung dating. Shit oh. Ayan. Ayan mga boss. Ganyan yung magiging mukha niyan pag natapos. So ayan mga boss, hanggang dito na lang tong video na to. Yung link ng mga tools na ginamit ko sa panglinis ng crankcase natin, ilalagay ko sa comment section. Kasi minsan binubura ni YouTube. Di ko alam, parang nade-detect na parang scam daw. So ayan, hanggang dito na lang tong video na to. Ride safe sa inyong lahat.